Plate review. Kahapon dumating ang items in a good condition. Well packed at naka-bubble wrap. Thanks seller, first time ko umorder ng good quality na power bank dito sa Lazada. Salamat at nakatagpo ako ng best shop, at sa seller more power po sa inyo. Sa nag-deliver at carrier ng items ko salamat, very good always. Thank you seller. I hope okay siya. Di ko pa nagamit but hopefully maganda siya. Just received my order in good condition. It's look good and durable. Sana magtagal siya. Anyway depende naman sa nagamit yan. Kailangan lang lagi itong gamitin para di masira agad, and charge at least once a month kahit di ginagamit. Thanks Rapoo and Lazada. Naka-discount ako dito ng 100 pesos voucher at free shipping voucher. Kung gusto mo ring maka-discount, panoorin lamang ang video na ilalagay ko sa card sa taas, or sa end screen ng videong ito. Ilalagay ko rin ang link noon sa description at pinned comment ng videong ito. A few moments later.